Tinanggap ng mga magsasaka at mangingisda ng Dagupan City ang tulong para sa kanilang hanap buhay sa ilalim ng Palay Seeds and Fuel Subsidy ng Department of Agriculture. Ang mga 139 na benepisyaryo ay mula sa mga barangay ng Bulosan, Maluwod, Mamalingling, Mangin, Salisay at Tabang na napamahagian ng 60 hybrid seeds with biofertilizer at 90 certified seeds. Nakuha rin ng mga mangingisda ang card na nagkakahalaga ng 3,000 pesos fuel worth na makatutulong para sa kanilang panglangis. Nagpahayag ng pasasalamat ang mga benepisyaryo habang patuloy namang itataguyod ang agri at aquaculture sector ng lungsod ng lokal na pamahalaan katuwang ang mga concerned agencies. IFM News. IFM News. IFM News.